What's up mga kamusmos? Ngayon ay pupunta ako sa Salcedo, San Manuel, Tarlac para bisitahin yung aking mga pamangkin. So dito ako dumaan. Lumiko ako sa... Basta ang tumbok na to ay Nankayasan Road. Yung ginawa nilang... Ayaw ko anong tawag sa daan na to. Ayan o. Lalabas na ako dito sa pinasukan ko. From Nankamaliran to Nankayasan na rin siguro to. Dito na ako sa Villasis. Sa likod ko naman yung garden. Daming naglalakad-lakad. So, dito sila nagpapapicture yung mga bikers. Larga na siguro ako. Andito na ako sa tulay na mahaba. Nung bata ako, malagi kong pinagmamalaki yung tulay na to sa mga kaklase ko. Kapag nagbabakasyon ako ng Pangasinan, kinukwento ko sa kanila. Napakahaba ng tulay, sabi ko. Ito na kasi yung pinakamahabang tulay na nadaanan ko noong araw, nung bata pa ako. So ayun na yung SM City Rosales at saka yung terminal ng mga papuntang Cabanatuan, San Jose City. Nawala na yung arko. Dati may arko, hinahanap ko yung arko. Yan na lang. So nawala na yung arko. Dati may arko dito, yung Pangasinan. Welcome to Pangasinan. Kasi ngayon nasa Tarlac na ako. Ayun na yung boundary, oh. Welcome to San Manuel. Salcedo na to. Diyan lang sa unahan yung bahay ng mga pamangkin ko. Kumabilaan na ako kasi dito sa side na to yung bahay nila. Dito sila. Ayan na kasi irrigation. Ito kaya yun? Up and down. Saan po yung kila Martin? Kila Ate Ana, Annabel, Priscilla. Yung pula? Oh, sige nga Rod. Thank you. Kapatid ako ni Edwin. Tulog. Ayan o, mga bagong gising. Yung isa natutulog pa o. Ayan. Ayan. Oh. Ay! Kumusta naman? Ang maganda. Ang ganda. Diyos ko. Wow! Bye-bye na. Ingat po dito. Tulog na uli kayo. Hindi na. Bye-bye. Bye, Chihuahua. Ayun. Nakarating na ako sa bahay ng aking mga pamangkin. Saglit lang. Mga 10 minutes lang yata ako doon. So, pabalik na ako ng Pangasinan. Ayan, nakabalik na ako uli ng Pangasinan. Yun lang naman ang kinatatakot ko, yung hindi ako makabalik ng Pangasinan eh. Saan naman kaya ako pupunta? Nag-iisip ako eh. Gusto ko kasing hanapin yung dad kong kaibigan. Kaya lang baka wala naman siya dun sa bahay niya. Or hanapin ko kaya yung Balungaw Hot Spring. Mainit na, no? Parang gusto kong marating yung hot spring ng Balungaw. Siguro yun na lang ang hanapin ko. Saan kaya ako kakain ng almusal? Di pa ako nag-almusal eh. Kuminom lang ako ng gatas kanina.
Pabayambang ang napili ko. So hanapin ko na si Ate LB, yung dati kong kaibigan nung panahon pa ng 80s. Good luck to me. Ang hahanapin ko ngayon ay mga nilaga. Nilagang mais, nilagang kamote, nilagang saging, suman, puto, yun ang mga gusto kong kainin. Marami akong nadadaanan, karinderya. Puro kolesterol na kasi yun eh. Diet muna. Santo Tomas. O, di nakarating pa ako ngayon sa Santo Tomas. Home of the world title holder. Ano kaya yung title na to? Mais. Siguro nagsikain sila ng mais. Yan o. Kaya may mais dyan. May mga mais. Santo Tomas. Oh, diba? Ano kaya yung record niya? Ay, longest corn barbecue. Ayun sa taas. Ayun nakalagay. There. Longest corn barbecue. O, diba? Alcala pa lang ang susunod. 7 kilometers. Ay, puto. Magkano po yung puto? Ano po bang masarap dyan? Pengi po ako ng yung putong puti ba yun? Puti. Na may cheese? Oo, ito. One. Ito ba lahat? Sige, kutsinta lang. Yan, dalawa lang. Almusalin ko yan sa daan. Mapandan. Pero taga Kabanatuan talaga ako. Nalipat lang dito. Dumalaw ako sa mga pamangking ko. Ay, nahulog. Diyan sa Salcedo. Na-plug, natinlag. MS Garcia. May alam ka ba doon? Ay, bungabon. Napakadaming... Sumisikat na ngayon ang bungabon. Kasi yung burol doon, ginawang pasyalan. Nilalagyan nila yung parang pugat ng ibon. Tapos doon sila nagpipicture. Sikat na ngayon. Hahanapin ko naman yung kaibigan ko sa Buenlag, sa Bayambang. Kaya dito ako dumaan. Thank you. So ayun, gaya ng aking ipinangako sa aking sarili. Mas healthy kasi ang puto. Bumili ko ng kutsinta at saka ng putong dilaw kasi hindi naman siya puti eh. Maghahanap ako ngayon ng buko juice. Siguro naman sa haba ng biyahe ko may buko juice na magtitinda. Kahit sa palengke pa yan ng Alcala or wherever. Papasok na ako ng Alcala, Pangasinan. So, nandito na ako sa Alcala, Pangasinan. Ganun-ganun lang, nakakarami na tayo ng mga napupuntahan. Kaya padyak lang ng padyak pag walang ginagawa. Ay, mais oh. Maganda sana kung may nilagang mais akong makikita sa daan. Hindi na ako magugutom kasi meron na akong puto dito sa backpack, sa hydration bag ko. Kailangan mga kakainin natin mga healthy food, okay? Medyo mapangit yung daan dito sa Alcala. Kahit na simentado siya, bako-bako, baka mahulog yung cellphone ko. So, itago ko muna guys. Anak si Alcala. Dito ako sa munisipyo ng Alcala. Eto na may auditorium sa likod ko. I think dito na ako kakain ng puto kasi may mga upuan dito. Dito sa isa walang nakaupo. Uunahin kong kainin itong kutsinta kasi namamasa siya. Ito hindi na magbabasa.
may natumba. Kawawa naman. Natumba yung babae. Ingat-ingat po mga kababayan. Okay na, nakapagmerienda na tayo. Hanap na lang tayo ng buko juice sa daan. Munisipyo ng Alcala. Ay, speaking of the devil, buko juice. Buko juice. Magkano? Speaking of buko juice. May sapay. Okay na. O diba? Ito yung plaza ng Alcala. May tulay dito. Naalala ko nung bata ako, pag tulay na, pagtapos ng tulay, bayambang na. So, ibig sabihin, malapit na ako sa bayambang. Nakalagpas na ako ng tulay ng ewan ko kung ano nakakasakop doon. Alcala ba o bayambang? Basta nakalagpas na ako ng tulay. Ang ganda dito. Malamig kasi. Nung unang panahon yung Santa Barbara, ganito, maraming puno. Pinutol nila sa road widening. O di. Wala pa yung bang, Bautista pa pala. Sunod pa pala yung bayambang. Eto pala yung tulay. So, andito na ako sa Bayambang, Pangasinan, as you can see. Pero doon tayo pupunta sa kanan. Hindi ko alam kung gaano kataas to, pero parang nakikita ko to sa YouTube. Isa sa pinakamataas na Christmas tree. Oh, right. Iminapa ko na yung Buenlag Elementary School para di ako maligaw. Magtatanong muna rin siyempre kung yung bang Buenlag at Buenlag First ay magkalapit lang o magkaibang barangay. Pwede po magtanong, yung po bang Buenlag at Buenlag First, isa lang? Isa lang yon. Thank you. Pwede po ba magtanong, dito po ba yung Buenlag First? Thank you. Welcome to Buenlag First. Di mainam. Nandito na tayo sa Buenlag First. Ang susunod natin gagawin ay ipagtanong. Dahil hindi ko na makasado yung bahay nila. Nung unang panahon kasi ito ay baku-baku pa, hindi simentado, way back late 80s. Ang clue natin ay apelido nila. Magandang araw po. May kilala po ba kayo rito ng Elvira Soriano? Nung dalaga, Elvira Soriano siya. Saan Bulag? Buenlag First. Ang alam kong Soriano dito, anak ni Ninang Julie. Pero walang Ibiri Si LB. May Soriano dyan, pero Liliko na ako dito. yung doon na eh. O, sige nga. Okay. Thank you. Dito raw liliko sa mangga. Ito na kaya yung mangga. Pwede po magtanong, may kilala po ba kayo mga Soriano? Dito, Soriano, babae. Dito, kaliwa. Pwede po magtanong, may kilala po kayong mga Soriano? BHW daw eh. LB. Elvira. Oh, salamat po. Magandang araw po. May kilala po kayong mga Soriano? Soriano din dyan. Dito. Diretso lang yan. Oh, sige. Tanong lang tayo dyan. Thank you.
Ay, nalsyan na ito. Hindi na po ito Buenlag, no? Kaya nga, hinahanap ko, taga Buenlag first lang eh. Doon nga, mga Soriano eh, wala naman silang alam. Hindi ko alam kung buhay pa ba yung nahanap ko, patay na. Mataba kasi yun eh. Galing nga ako sa labas, sa school. Tapos pumasok na ako dito. Na tinuro ko, dumpa. Tapos nakita ko, ibang barangay na to. Thank you. Tsaka ako na lang hanapin yun. So hindi ko nakita si Ate LB. Hindi ko rin nakita si Kuya Rene. Hindi ko rin nakita si Doña Eileen ko. Failed. Eh nagtanong ako, hindi naman sila kilala. Sorry guys, ang liit-liit lang ng Buenlag first. Balikan ko kaya, hindi ako mapakali. Kailangan makita ko sila eh. Wag na. Next time na lang. Pauwi na ako, nasa Bayambang Malasiki Road na ako. Hindi ko nakita eh. Uwi na. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. Sa wakas, pa Santa Barbara na ako. Buti na lang, minsan lumililim yung araw. Hindi gaanong mainit, pumadyak. Pahinga muna ako dito. Kakainin ko yung puto. Sarap mag-bike. I love biking. Bawal mag-nut. Okay na. Hello. Si, architect. Magandang araw po. Saan po nakatira? Ay, ayun yung bike niya. Si architect po. Kaya mo? June. Yung taga Primicias. Tulog ka? Hindi. Nag-ride kayo, di ba? Umidlip ka, no? Hindi ako nabundit. Hindi, dumaan lang ako. Sakay agad. Oo, galing pa ako ng Ayun. San Manuel, Santo Tomas, Oh. tapos ayun, Alcala, paikot. Galing yan. Sa Manuel. San Manuel, sa mga pamangkin ko doon. Ilan? Okay naman na si uncle. Okay na siya, buti naman. Nag-x-ray siya, okay naman. Kasi ibabalik lang yun eh. Pag kasi yung quack doctor, baka maputol pa yon. Kaya, sige nga Rod. Hindi talaga ito. Hello! Ride out na. So yun, dumaan lang ako kila architect. Wala naman pala si yung na-injured. I'm glad na okay naman na siya ngayon. Buti naman. Diyos ko po. Hirap din kasi madisgrasya. Hello! Kakatuwa naman. Marami nang bumabati sa akin. May kwento ko nga pala. Masaya ako kasi nakatagpo ako ng mga kaibigan, mga kasama, mga kabarkada sa pagbibisikleta dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Tulad niyan, pag nakikita nila ako, binabati nila ako sa daan. Yung iba, hindi ko matandaan yung mukha. Pero yung iba, kahit na yung takip na takip ako, natatandaan nila ako. Papasalamat ako kasi, iba kasi pag merong samahan eh. At yung mga ganong samahan ang pinapahalagahan ko. May kasabihan tayo kasi, true friends are hard to find. It's like diamonds in the sand. So para silang mga diamante. Kaya kailangan natin silang ingatan once na natagpuan na natin sila. Paano mga kamusmos? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Stay safe always. Have a nice day. Love you guys.